Hello, good afternoon. This is Rax and this is Kim. And this is Crossbone. And this is JR. So sila yung mga kasama ko ngayon sa vlog natin, guys. So yung vlog natin, guys, as what I've said before, or yung nung unang vlog ko is freestyle. Freestyle, guys. So walang scripted dito, guys. Hindi kami nakahanda ngayon lang talaga ako nagsabi sa kanila na ito yung gagawin namin. Walang practice, wala lahat. So kahit nga question and answer to, guys, kahit nga yung question ko, hindi ko alam kung ano yung question ko, but actually we have someone here nga na siya yung nag-research sa Google, guys, na humanap ng question ngayon. So iwan ko kung magagamit ba namin or sa sinasabi ko freestyle nga. So I think di na namin magagamit yung Google. Mag-iisip na lang kami kasi mga scientist kami. Oh my God! Ito pala si Denver, man. What's up, Mega? Alright. Siya po si Denver. So makikita nyo sa screen. I-follow nyo lang sila sa Facebook. At saka don't forget to subscribe to our channel and also to his channel, Chris Van Vlog. So simulan na natin yung vlog natin, guys. So yung tanong ko, Cebuano, ba't tatagalogin nila? So example, tumakbo, nidagan si Russell. So tatagalogin ko, tumakbo si Russell. Ganon lang, guys. So mahirapan talaga kami kasi mga pure Cebuano kami. Hindi kami masyadong marunong magtagalog, but good luck na lang sa amin, guys. Sana mapasaya namin kayo. Okay, unang tanong dito kay Titing. Pangutanaban, tanongin mo. Cebuano, translate to Tagalog. Anong Tagalog na sudan? Ulam. Very good. Sa kanon. Kanin. Wow, galing nga. So, ano sa Tagalog aning muadto ko sa eskwelahan? Pumunta ako na school. No, Tagalog. Pupunta ako sa school. Tagalog, school, English mo na, Tagalog. Tagalog at pupunta ako sa eskwelahan. Okay, pupunta ako sa eskwelahan. Galing. So, another question. Uuwi sa ba din? Uuwi ako sa bahay. Muli ko sa balay namo, Chrisman. Uuwi ako sa bahay. Nani. Okay. Oh, may maaga pa, hindi ko naman sinabi. Wala namang kasali doon, may maaga pa. So grabe talaga si Chrisman. So next question. Asa ka man paingon. Asa ka man paingon. Asa ko padong? Saan ka pupunta? Easy. Saan ka pupunta? Easy lang yan. Tagalog kaya ako. Idol ko yung mga Tagalog na vlogger. Titing. So, next question. Ano sa Tagalog ang langgam? Ibon. Ano sa Tagalog ang langgam? Amigas. Unsay Tagalog sa amigas? Langgam. Unsay Bisaya sa langgam? Amigas. Right? Unsay Tagalog sa langgam? Amigos. Simo na siya. Amigas. Tagalog. Ibon. Yun. Yan, Yan nga. Pinag-iisipan dun. Unsay Tagalog sa baro, pagkatangan ng tubig? Baro. Tagalog. Baril. Unsay sa Tagalog ang baril? Pusel. Grabe, alam na lahat, guys. So, Chris ba naman tayo? So, ano ang Tagalog ng bangko? Or lingkuranan? Upuan. Gilingkuran. Tagalog sa gilingkuran. Uupuan. Ha? Uupuan. Nalingkuran. Inupuan. Grabe si Van. Thumbs up. So, next tayo, guys. Okay. Next question. So, ano sa Tagalog yung medyas? Easy. Ikaw man, Tagalog sa medyas. Easy. Medyas. Ano nga sa Tagalog na medyas? Ano nga ang Tagalog na medyas?
sakto ba yung gagamitin natin pag may sapatos tayo before natin ano yung sapatos natin, dapat may ano tayo, may Medyas. medyas tayo. Ano Tagalog? Baka Tagalog, medyas. Basta. Wala ka, hindi Ano namin Tagalog? alam guys, hindi namin alam. Di ba sabi pa? So, ano Tagalog sa pati? Ano sa Tagalog sa pati? Yun, kalapati. Kalapati. Yung sa Bisayas kalapati. Kalapangit. Kalapata. Si kalapata. Pati. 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 So, sa Tagalog sa bata, na lalaki. Bata. Lalaki ba? Ha? Bata nga lalaki. Ha? Bata. Bata lalaki. Ano may Tagalog? Ang Tagalog sa batang lalaki. Iho! Woo! Kumpay pa na. Iho! Iha. So, anong Tagalog sa ano? Anong Tagalog sa mama? Mami. Inay. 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 Sa papa? Itay. Itay. Sa kapatid? Brother. Brother. Hindi. Ano kapatid ba? Lalaki? Mga babae. Basta kapatid. Kapatid. Anong Tagalog sa kapatid? Igsoon. Igsoon, grabe din. Igsoon, correct. Ay, kung kalimut ha. I-add siya sa Facebook. Grabe, hindi siya grabe ka insights ba? Tagalog. Si Chris ba, nag-email siya. Nahirapan siya, nalilito siya kasi sinabi ko anong Tagalog ng kapatid. Akala niya si Buano yun, tapos nag siya. Kapatid. So next guys, next question. So ano ang Tagalog ng Sanilas? Kanilas ba? Sanilas. Bakit ito mo ipapasa sa akin? Ikaw yung tinatanong. Ikaw yung tinatanong ko. Ako yung mag-ubad. Okay, siya yung interpretation natin. Interpretor. Sintamas. Sinilas. Ako na lang. Smagol. Smagol. Bisaya yun. Ayaw! Yung Mataya, tagal lang ng Chanilas is night. Na. Hindi ba? Sinilas ngayon. Sinilas. Sinilas is Smagol. hindi. Sa Tagalog, ano ang Tagalog ng Sinilas? Mag-slipper. Ah, Sinilas. Sinilas. Sinilas, bahala na. Hindi namin alam guys, comment nyo na lang kung anong Tagalog ng Sinilas. So, next question tayo. Ano ang Tagalog ng Langgana? Langita. Langgana. Nagkanoon. Okawa. Sa Langgana. Yung ano ba, labahan ba? Yung malaki na ano? Labador. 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 Galing. So, labador. So, ano naman ang Tagalog ng surf? Sabon. Powder. Galing talaga, galing talaga. Next, ano ang Tagalog ng gutom? Gutom. Gutom na. Gutom na ako. Gutom na dyan ko. Kayo. Gusto na kong mukaon. So by the way guys, shout out kami sa mga Tagalog dyan. So especially sa mga vlogger guys. Sila talaga yung ano, sila talaga yung dahilan na nagba-vlog kami kasi na-inspired kami. So we will do our best guys na magtatagalog kami para maintindihan nyo. At we're hoping na happy kayo sa video namin kahit konti na to. Mga bago pa lang kami guys. So thumbs up kami sa mga vlogger na in-inspire namin. Sila talaga yung dahilan. So continue, let's continue. Hinapon na siya, hinapon. Tagalog lang ta. Tagalog man ang concept na to dili. Cebuano to Tagalog. So unsay Tagalog sa ligid? Ligid. Gulong. Gulong. Unsay Bisaya sa gubot? Ay Tagalog sa gubot. Away. Away, unsay Bisaya sa away? Bukod. Oh, grabe. Grabe unsay kasanan tay. Lubot. Grabe kayo sa idea guys. Grabe kayo as in. Malingaw jud kayo niya. And also sa naman sad. Unsay Tagalog sa Pahit kang sudan. mupalit kag sudan. Bumili ka ng ulam. Ha? Bumili ng ulam. Tagalog sa mupalit ko og sudan. Bumili ako ng ulam. Palit mo ako sa Bumili ako Pwede. Ikaw? Ay, bibili ako ng ulam ba? Bibili ang mga ulam. Ikaw? Ato sa ko itong pahit kong sudan. Tagalog. Pumunta ako doon, bumili na ako ng ulam kasi nagutom na ako. Sabi ko, pumunta ako doon kasi bumili akong sudain. Ayaw, sa libo na sila. Okay, ito. Pag nagano ka, pag nagko-court ka ng isang babae ba? Kasi gusto mo siya. Ano yung sasabihin mo pag anong Tagalog doon yung nanguyab ka ba? Naliligaw. So, naliligaw ka sa isang babae. Ano yung sasabihin mo? Dito tayo kay Titik. Ano yung sasabihin mo? Tagalog dapat Tagalog. Ikaw. Ikaw Di ba naliligawan mo sa Maika? Oo. Ano sasabihin mo kay May kapag nanligaw ka? Ikaw mo itong malo.
Meron ka bang mahal? Oh, meron ka bang mahal? Tapos sabihin niya, Wala. yes, ay wala pa. Pwede ba ako dyan sa puso mo? Sumasagot ka doon na. Grabe. Sabihin mo yung kamay ka. By the way, shout out ako kay Maika Badilla. So, si Maika Badilla, crush niya yan. Ikaw ang lang niya. Pinsan namin yan. Shout out pala ako. So, next question. Ano sa Tagalog, paano mo sasabihin sa Tagalog yung mahal, gigugma ka pag-ayo, pero nakikigugma nga lang. Sino mo? Ikaw, kasban. Mahal na mahal kita. Tapos, meron ka na lagi bag mahal. Aga! Parang di ko kaya Hindi ko kayang magmahal. So guys, thank you so much guys sa panonood ng Yeah, vlog namin. please Don't subscribe. forget to subscribe, hit Vlog. like, and don't forget the notification bell guys. By the way, may marami pang video kami bukas, magbi-video na mag-vlog na naman kami. Expect guys, maganda to guys. Kaso freestyle nga lang kaya hindi namin napagandaan. But we'll do our best guys. Continue pa rin kami sa pag-watch ng mga videos ng mga vloggers na in-inspired namin. Shout out ako sa inyo guys. God bless you. Bye-bye.